Madidating nga paspasamak ah. Amin nga comment da. Puro baak matibag bagada. Kalidliday mo tigas yun. At dapat timawag kanya nga ABJ. Antay baak raw. Tawagak man gid ni Manong Lari. Baring mapayuhan nak mo tigas ting ako. Nga banbanag. Kiriri. Nagbayag na mga sumbatan dito ya. Ato ubraan na ya. Tawag si Ronald. Tol. Nyo Bram. Nagpractice na ko ah. Kanta ta i-upload na ko man ti page ko. Okay, naka-video na garo din ti page ko. Ay di nga man pa magusto mo ti kanta. Oh. Ikaw. Pasakalyak lang ha. Okay. Pagwapo ah. Pay baro nga agbaak nalaing nga kumusilap aglaluno di na napada Isarding mo. ni ayat nang nangruna tay kunkuna napaidaman tigasat Isarding mo ata kanta to. ape nagmadimot tayo parang kitkitam ganyak Kaya kasano ke siyak mo ti patpatira mo. Imbis nga tinawagan ka ta liwliwain nak ko maka kasta pa yung pati pabungat mo kanyak maka mabubuyam si Urgy page ko puro bak iti ko dyan comment da agpa-premium nak pa agpa-premium nak pa hindi bubeng puro bak pati surusurun da so nga tumawag na kanya ang sila agdawat ka ti comfort well sila ko kuma i-comfort na kumamot ata ko kakantsaw na nga rin kakaasin na kantsaw to yan. Ang aming nga comment, puro ba akti, bagbagada kanyam. Isong araw. So nga timawag na kanyam tapos magkanta ka, baak man eh. Dapat dapat nangig ko nga, dapat nabuyak nga timawag kanyam nga tiliwanda ka na. Pepeso na dyan, pag birbiro ka karoon ti asawa agtatake. Ako mati ko mabiro ka. Pwede. Ang mga pagproblemahan dito, iti pa nag-asawa, hangas la makikinarera dito. Na masapol mo nga kikinabat kayo agapura ka di pa nag-asawa ang sila kung natin lalakay ang nga sila bag idnapoy ano na sinit ka kiiyolam Kaya makantsawan na karoon. ang mga pampanunod kita kang antsaw ay kang antsaw bak mo ilada kita duduma kita Aglalo ta ko aglalo ta nauna anak pwede kapsap ta nga duwa nga inauday. Kaya siya na batay nga nakasasawa garo dahil. ni Romel Nirohil kin Romel kay imunada pa nakasawa, nakaputo na pa yan. Ang datao nga manong da ka umpay. Sorry ti maparikotana. ang mga pampanunod dito una iti arami enjoy yung lata ang gana dati tatao nga mapagpakatawam ayos lang ita Ado nga ti mapakatawang, aw nga ti maasawa. Useless mo lang mo. Ano kanta ka? Kanta ka pampaikat ti ko pampaikat ti sakit ti naka. Po, kasano dito ang tama? Dinggig mo ang raw. Sigurado nga makumport na kita. Sa silong ng bahay, meron akong katawagan. Ronald Vlog ang pangalan. Siya'y tapat sa sumpaan. Minsan siya'y nalulungkot dahil siya'y nakakantsawan. Yun pala ay lambing lamang kaya't siya'y nagdaramdam. Sayaw Ronald, ihiling mo, ikembot mo, yan, ikembot mo, ichacha mo, yun pala ay kaya't siya'y nagdaramdam. Ito ka man, tol. Kababain, nakadado nagbibuya, baka ibagatan ng pagtitak to. Ngim ko lata, ulit yung lata, tamaragsakan na. Isabay, medyo i-chat mo. Ronald, sayaw.
igiling mo, ikembot mo, takimbot mo, ikembot mo, ikembot mo, ichacha mo, ichacha mo, ichacha mo, ichacha mo. Yun pala ay lambing lamang, kaya't siya'y nagdaramdam. Ano, kamusta? Ko, wala ka pa lag-andrik na gamit dito. Wala gamit dito nga ako nga kanta. Naragsakan? Boy, baring adan to take ko adati magustuhan na kabalasa ang surwan na tao. Adan to tawaga kabalasang. Sige. Bye. Ituloy ko yung video ko.